nakabili na tayo ng bagong camera. Yung nabili ko pala mga ka-rides ay DJI Osmo Action 5. So, ito yung bagong Osmo Action. Traffic pa. Dito pala wala akong ginagamit na mic. Pupunta pa kasi akong memory.ph ngayong Sabado para bumili ng mic. Doon kasi sa bundle ay walang kasamang mic. Pag bibili kayo mga ka-rides, sa memory.ph kayo bumili. Pag bibili kayo ng Osmo Action, kasi doon pag doon ka may libre ng may libre yung mic. Kung sa iba ka bibili, wala kasi silang yung mic na diretso na. Hindi na yata kailangan ng doon adapter. Kasi yung mic nila nila memory.ph ay naka type C na. Pwede mo na siyang diretso sakyata sa DJI. Kasi yung tricycle, yung pwesto kasi nila may kaliwat kanan ang kanya mabagal. Ayan, kanina galing sila sa may gilid, ngayon naman nasa gitna, kaya kailangan mo tumigil. Kaya pala ito yung napili kong mga ka-ride, itong DJI, dahil sa kanyang battery. Yung battery niya kasi sobrang tagal malusat, ganda. Yung sinubukan ko siyang record ng straight, hindi ko siya pinapatay, umabot siya ng 3 oras at saka 23 minutes. Pero ang gamit ko doon ay yung pangalawang pinakamababang resolution. Ano yun? 1080p 3080p 25. Kasi meron pang 64. Yun yung pinakamababa. Yung ginamit ko yung 25. Umabot na ng 3 oras. Pero yung sinasabi nila is 4 daw. Baka yun yung pinakamababang resolution, yung 4 na oras. Kaya pag nagtaas na ng resolution, possible din mas bababa yung lifespan ng kanyang recording. Lifespan talaga, yung kanyang time recording, baka mga 2 oras na lang siguro. Tapos ngayon, ang gamit kong resolution ay 4K 60 fps.
naman kung malinaw mga ka-ride, no? Compare natin siya sa GoPro. Sa tingin ko, mas maganda yung sa GoPro sa pagdating sa image quality. Dahil sa GoPro ay parang naka-ano na sila, parang naka-color grading na ng konti. Dito kasi parang natural yung makikita mong ano, parang maputla. Wala tayong makarigta, wala pa tayong ginagalaw. Bali yung settings ako ay default lang. Yung sinasabi kong parang maputla kasi malinaw naman talaga siya. Parang yung normal natin nakikita, yung ganun yung magiging result ng kanyang ano, malinaw talaga. Hindi ano lang, kung galing ka sa GoPro parang maninibago ka. Kasi sa GoPro may color grading na eh, medyo ano na, matikad na yung mga kulay. Dito sa DJI ay parang kailangan mong i-edit yung kung gusto mo siyang maging parang lively yung kulay niya. Minsan pasensya na mga ka-ride to, hindi tayo gaano magaling sa pag-edit ng mga color. Kasi yung ginagawa natin is straight from the camera, ay yun yung ina-upload natin. Hindi na ako nag-edit ng kulay. Para mas gusto ko kasi yung mas natural. Pa dito mga ka-ride, no? Hindi siya gaanong malakas kumain ng memory card. Kasi dun sa GoPro yung Hero 8 pa lang yan, medyo mababa pa yun. Yung ano ko 128 GB ay kaya lang niya mag-record ng 4 na oras para sa 1080p. Dito pag nag 1080p ka, aabot siya ng 8 hours yung doon sa pinakamababa na FPS. Aabot siya ng 8 hours. Pero pag mas gusto mo medyo experience mataas, 7 hours na lang yung kayang ganito. 7 hours mahigit. Pero mahaba na rin yun compare mo sa GoPro. Isa rason doon siguro dahil na ano na yung GoPro, naka color grading, no? Kaya mas malakas kumain ng ano sa memory card. Pero ang pinakasulit dito ay ang kanyang battery. Kasi pag bumili ka ng action bundle, may kasama na siyang 3 battery na pareho 3 oras na lang. 3 oras ang kayang i-record, diba? Galing, no? Sa GoPro kailangan mo pang bumili ng separate na battery. Tapos sa pagpipili ka pa ng PVC, pangit ng PVC ng mga battery ng GoPro. Ang bilis masira, ang bilis lumubo. Sa overheating overheat, matagal mag-init itong mga ka-ride. Yung nagsubok ako nito na i-record ko siya ng straight diretso, hindi man siya gaanong uminit pa. Hindi man siya gaanong uminit. Pero kung sa GoPro yun, ilang minuto lang uminit na eh. Pagdating talaga sa mahaba ang record, lamang si DJI dito. Dito mo yun, 3 oras hindi nag-overheat. Ang kasama sa
Tapos yung multifunctional nila na charger na ewan ko, di ko mag-gets kasi hindi siya sabay-sabay na napupo. Bago lang kasi tayo sa DJI mga ka-rides, no? So tinitingnan ko pa kung ano yung reason sa mga ganun. Parang hindi siya sabay-sabay. Tapos pag iniwan mo rin yung battery mo sa charger na yun, di ko alam kung nadi-discharge or hindi lang na-charge. Kasi doon sa charger nila walang indicator kung full na. Tapos kapag sinunod mo siya ng ano, kasi kulay green valley ang kahit na yan, munti ka na tayo mag-biting the red light tumabay pa naman sa marami pa. Nasa na ba tayo? Doon sa ano niya, sa charger. Yung charger niya walang indicator kung full na. Tapos may isa pang downside na hindi ko gusto sa ano na to. Yung pinakamataas yung resolution na 4K, tapos 120 fps, walang ultra wide, naka wide lang siya. Yung kaso nagmumotor tayo, mas prefer natin yung ultra wide, diba? Kaso dun sa pinakamataas yung resolution walang ano, ultra wide. Kaya nung sinubukan ko siyang ilagay ko dito sa helmet ko, yung nakikita niya parang halos yung panel board lang ng motor, saka yung kalsada. Kaya yung gamit ko ngayon naka ano na 60 fps dahil may ultra wide. Tapos sa ano, yung linaw niya talaga ay hindi pa natin nasusubukan dahil alam niyo naman yung panahon natin yung laging ako din late. Ano sana pag ano uminit. Tapos na rin naman. Mas maganda sana pag uminit lang para matry ko kung gaano nga ba talaga siya kalina sa ano, mainit na panahon. Isa pang ano, isa pang nagustuhan ko dito mga ka-ride ay yung kanyang low light pag sa gabi. Ay, ganda nung ano niya, yung super night. Paggabi maka-ride sa maganda yung ano niya, no, kukuha ng video niya. May nakapag-upload na ako ng isang video eh. Kaso maulan. Pero ano ba rin, talagang compared to GoPro, ang layo. Doon naman lumamang si DJI sa gabi. Pag nag-record ka ng gabi. Pero, as a motovlogger, hindi naman tayo gaano nagre-record ng gabi.
to eh. Papanoorin ko muna kung okay yung pagkaka yung camera, kung okay yung nakukuha footage ay baka i-upload kahit magulo yung pagkaka hindi naman nagdito eh. Ano lang yung mga napansin ko lang, nabili ko kasi to nung ano pa lang, nung linggo. Yung presyo pala mga ka-rides ay 27,990. 10 piso na lang kulang, 28,000 na. So hanggang dito na lang mga ka-rides mo. Nasa yung malapit na sa opisina. So upload, try ko pang mag-review nito ulit or mag-upload ako ng mga sample footage ng kanyang ano, resolution, yung walang edit, yung ano lang naka-default. So yung mga rides,